Tara, samahan niyo ako maglakad dito sa Avenida ngayong gabi. So sa likod ko ang Pure Gold Avenida. Magsasara na daw po yan, na malulugi yata, kaya ayun, sasara na daw nila yan, yung Pure Gold Avenida na yan. Preston.
LRT Carriedo. So ito po ang Good Earth Plaza sa Carriedo. LRT station dito. Bawat larawan nyo na magkasama ay may mga ngiti na nakikita kami pa. Ingatan mo siya dahil mali yung ano, ano siya nagpapala. Iba-iba mo siya ang banda. Basta may kasalanan mo. Yung part po na yan ay papunta na ng Quiapo. Ang matao na yan. Yan, sa likod ko po, yan po yung papunta ng Quiapo. So hanggang dito na lang. Salamat sa pagsubaybay.